Good day. This is your teacher on board, Dr. Jaime Cabarles, Jr. na kasama nyo naman sa ngayong episode naman sa kabahagi sa ating kwentuhan tungkol sa paggawa ng mga researches. So, ito ay isang pamaraan natin para makapaabot ng konting kalaman o di kaya pang dagdag kalaman sa ating mga estudyante dyan na baka nandoon sa bahay nyo sa mga online online classes ninyo, and then baka itong konting topiko natin makatulong sa inyo para sa paggawa ng mga proposed study nyo, lalo na pag that is requirement for your graduation. Isa kasi ito sa tingin natin na baka makatulong sa inyo on the process. So sa ngayong araw we'll be tackling naman another topic na kung saan para makatulong po sa inyo. This is more on the writing of a review of related literature. Kaya nasabi natin na kung sabihin natin na review of related literature, ibig sabihin na yung mga study na yan is primarily in terms of the degree of relatedness sa ginagawa nating mga proposal. Dapat halos nandoon sa 70 to 100% relatedness sa topic na talagang pinopropose natin. Yung kung bakit nang tawag doon is the review of related literature. Iba naman kasi ang ibig sabihin pag sinabi mo na review of literature. Ito naman kasi is review of related literature. Ibig sabihin, lahat ng mga literature o studies conducted na may connection sa pinopropose mong topic, dapat i-consider mo dito sa paggawa mo ng inyong pag-aaral o researches needed for graduation, or not only needed for graduation but even in terms of submitting it for funding sa mga funding institution. Yung kung bakit na ginawa natin to para kahit paano to makatulong po sa inyo sa paggawa ng inyong mga pinaplano na mga researches. Now, the content of this one will be focusing more on the review. So, paano ba sinusulat yung review of literature? Ano ba ang dapat gawin para at least magiging mas malapit sa katotohanan yung nagawa natin? And at the same time, it can serve as our basis also in drafting yung mga balak, yung ating introductory part or the introduction and the methodology. Ganyan ang sabi natin noon na kahit yung review literature kasi it can even be used sa tawag dito sa chapter 4 in the discussion of your results. So, ang isa kasi sa mga tingnan natin is that na ano ba talaga ang kahalagahan? Ano ba talaga ang kahalagahan ng review of literature? Kasi ang review literature kasi kailangan natin yan to give us the idea of what should be done on the topic that we selected. So yung kung bakit na titingnan natin ano ba talaga ang purpose ng review of related literature. Ang isa doon is that na kailangan natin to summarize, evaluate, and compare articles or studies that are relevant or important to your topic. So, ibig sabihin kasi lahat-lahat naman kasi pag ginawa mo yung researches, pag binasa mo researches, is sobrang dami kaya yan. There are some researches na umaabot hanggang 20 pages. It depends on the nature of research. Even kasi yung pinakabuo niyan, yung halos yung more detailed one, sobrang kapal kaya yan. So what we are doing is that when we read those literature or studies conducted before, ang tinitingnan natin is that na paano to natin masummarize in a simple term. Yung ko bakit that if you read the various literature, pwede ba mag-take down notes ka? Ibig sabihin na mag-take down notes ka, yung mga tawag dito, yung mga keyword, keyword. Para at least pagkatapos mo pagbasa ng study na yan, you can rewrite it on your own word. Kaya nang sabi natin that be careful always that if you write your review of literature, dapat tatandaan natin that we must be aware about plagiarism, and plagiarism is punishable by the law. So dapat na ang paggawa natin possible. No, you can have it be properly rewrite or in your own word-based understanding. So, paano mo gawin yan? So that the one way and how no, you can do it is that na pili bang lista mo lang keyword. So, para at least after na mabasa mong literature or study, that kind of study, rewrite mo na siya. No, wag man tayo na makaraan pa yung ilang araw bago mo i-write, baka makalimutan mo. Mas maganda pag matapos mo mabasa, na have it be rewritten no, in a summarized form. Kasi ang ginagawa mo kasi pagdating ng panahon na isulat mo na siya, no, pinagdugtong-dugtong ng konsepto or idea na yan. No. But before you do summarize, no, and then after summarizing it, no, ang isa pa doon is that you're going to evaluate, may kwan ba kaya to, itong study na to, no, is there any connection with the proposed topic that I want to conduct, no, as part of my thesis, dissertation, or whatever researches that you are planning to write. Kasi if after at evaluating it na sa tingin nyo medyo naman hindi naman ganun ka related no, sa pinopropose yung study, pwede bang scrap out natin? Kasi sayang kasi na-include mo yan. And it could not give you in ideas na sa pagsulat mo ng inyong review of literature. And then, wala kang makuha ang idea no, in relation sa paggawa later on as basis of reference sa paggawa ng sulat pala ng introduction at saka yung methodology natin. Yung ko bakit that in every literature that you're reading, no, have it be evaluated or assist, no, para at least makikita nyo if there will be any connections, no, on your proposed study. And possible, try to compare it, no, to compare it with other studies. Kasi minsan, may ang kanyang relatedness, hindi naman ganon katumpak. But if you're going to evaluate and compare it, maybe in some part, no, of that study, no, baka pwede mo magamit, no, in your own proposed study. So yung kung bakit that you are trying to comparing it to others para at least kahit paano po magamit po ninyo. But after evaluating and after comparing it, no, talagang napakalayo po ng diferensya, no. Mas maganda pa siguro kung i-scrap out nyo na ang mga irrelevant na mga studies na download nyo, no, during the crafting, no, of your review of literature. So yan kasi ang dapat natin gawin para at least direktahan, no, diretsahan yung usapan, no, sa paggawa ng review of literature. Kasi ang review of literature kasi sabi natin palagi is that is a standalone part of the proposal. And it will give you the background, no, or the ideas of what is really the real score or the nature of those proposed study in relation to the existing studies and principles. And then, tingnan natin, no, if possible, yung gawin natin is that can we highlight what they call the key findings, no? Yun ang purpose kasi niya, no, is that na pwede bang i-highlight natin yung key findings na kung nakita natin, for example, we are using what they call the organic fertilizer na possibly you develop it out of the combination of organism, microorganism, and biomass. Yung kung bakit ang tawagin natin doon is what they call the biofertilizer. Ano ba ang mga nakita nila, no, sa previous studies? Does it really attained the objective na ginawa nila? So, paki-highlight po lang. Ibig sabihin that this biofertilizer were able to, no, sabihin natin that it hastened the process of mineralization in the soil. No, hastened the process of mineralization in the soil. Ibig sabihin that the microorganism na kasama doon sa biofertilizer o sa biomass na yan, no, aside from ang ginagawa niya is that na ang pag-mineralize, no, ng any form of biomass and mineral present in the soil, mas mapabilis niya pala, no? Parang ganon yan yung findings na yan, no? Dapat yan ang itong i-highlight natin as being part of it. However, sabihin natin for example in the case of the golden apple snail, kasi yung golden apple snail noon Ang kanyang kahalagahan noon is that to provide protein on the rural household. Kaya lang, ang nangyari, nang dumating sa Pilipinas, nung una pa pagdating niya, halos nalagaan yan. And then after quite some time, after a few years, nagiging peste na sa because it is an invasive species. Yung ko bakit that this kind of findings must be highlighted now on the review of literature natin, para at least it will give the idea not only on you but even for others that can read now on your proposed study. Now, aside from highlight, you are going to identify inconsistency, gaps, and contradiction in literature. Ibig sabihin that kasi ang mga studies kasi na yan, may mga tawag natin disagreement and agreement. If the findings, if the findings is agreement with each other, wala kang maraming problema dyan. But if the findings is in disagreement with each other, titingnan mo asang bahagi kaya na disagree. And possibly kasi ang pag-disagree kasi ng findings, and possibly in the nature and how they prepare the experimental material, and even the methodologies that they're using, and even the place from where the studies were conducted. Magkaiba-iba kasi. The variation in various places kasi it could affect even the result of the present study. Yung kung bakit na kung sa mga tanim, what they are doing is what they call the multi-environmental trials. Ibig sabihin ng multi-environmental trials, may mga area kasi kung saan it is adapted na talagang it will perform well. However, pagdating naman sa isang area, hindi sa ganon ka well-performing in that areas. Ibig sabihin that if this kind of variety of plants, if it will be planted in this kind of conditions, now it will bring you maximum productivity. However, pag hindi pag sa gito namang environment, hindi na siya magdala because of what they call, there is what they call the limitations in terms of the production environment na kung saan dyan mo tinatanim yung palay na yan o tanim na yan. Yung ko bakit na may mga diferensya sila. Kaya nga sabi natin palagi is that na meron siyang multi-environmental trials practice, malalaman mo if what kind of environment na this plant species can be more adapted. Yung kung bakit that you're finding disagreements. Kasi may mga part kasi na mga methodology na possibly hindi sila magkapareho. There are also some part of methodology that pareho sila. Kaya lang pagdating doon sa final findings na nila, there is what they call the disagreement. Except if they have the same experimental areas or conditions where these studies were conducted, tapos nag-disagreement in the data, tapos yung findings nila is in disagreement pa, yan na pinakamalaking problema mo. Hanapin mo talaga yan, yung kung bakit na pwede pang you should verify bakit na hindi sila magkatugma, bakit na hindi sila in agreement, given that the condition from where the study conducted and even the methodology that they are doing, halos magkapriyo yan. Kasi pag naka-agreement of same environment, walang problema, establisado na yan. Remember kasi yung study on the moringa or yung malunggay, various study shows that the increasing inclusion level sa patoka ng hayop in terms of the performance, there is no significant difference up to the level of 20%. However, if that series of studies mo, tingnan mo yung trending nila, meron negative association. For example, in chicken, meron negative association pala yung increasing level of moringa. And then later on, I found out that yung pinapalaka-effective na level ng moringa is not 5%, 15%, or 20%. But it is only 1.25% inclusion level in the supplemental feeds of the chicken. Parang ganon yan. So that is why that yung mga gaps na yan Now, you try to evaluate. Kaya nga, palagi sabi, ang nag-usapan na kanina is that if possible, no, this is inconsistency, no, contradiction in literature, no, dapat na ma-evaluate mo properly as to where, no, this contradiction is taking place. And aside from that is that na, gaya na sabi natin kanina that in terms of what they call the provision or provide analysis of the methodologies and approaches of other researcher. Anong ibig sabihin yan? Kasi ang paggawa kasi ng study na yan, sabi is that na analysis of methodologies. In various studies na nakandak, especially if it is in disagreement with each other, you're looking side by side. Side by side. Ibig sabihin, ito yung isa, methodology niya, ito yung isa. In order for you to identify in what part of their methods they vary. Bakit nakaganon ang resulta? But there might even some findings na kung saan na of different methodologies, but they have the same findings. Minsan litong-lito ka kung paano mo sa symbolic. Kaya nga sabi natin that if you can only identify dalawa na studies and disagreement with each other, no, kahit na magkaiba, in agreement with each other, kahit na magkaiba yung methodology, please read more literature. Read more literature. Wag kang maging kampante dyan. Di mo kasi alam, mas maganda na yung marami kang literature para at least masabi mo out of 10 pala, no, siya lang pala isa ang tawag dito nag-iiba, no? So yung kung bakit that tingnan mo yan para at least ang pag-evaluate mo kasi sa methodology na yan, no, na naisulat mo dito sa may review, sa purpose sa review literature mo is that it can also give you ideas, no, na kung ikaw ang mag-propose ng study, hindi ka na mag-start sa scratch. You already have identified what are the possible na methodologies that you're going to do to come up to the answer, no, for your objectives. Yan ang kagandahan if that is you do it religiously, no, on the reading of your literature. And then aside from that, it also provide now what they call the clues as to where the future researchers is heading, or recommended areas on which to focus. Kasi ang mga study kasi may mga nilagay dyan na sabihin natin na ito pala, no, there is what I call the recommendation na with this methodology that we have, no, ganito yung findings namin, kaya lang hindi ganoon pa ka-establish, and we need also siguro to further establish it ng findings na to. Future studies should be conducted along this area. Yung kung bakit that there is what I call the recommendation, except if the findings that you have, no, talaga 100% sure ka na wala na iba, no, ganun talaga resulta niya. But tandaan din palagi na even the incandescent bulb noon, no, sabihin natin incandescent bulb noon na parang buong-buo na yung resources niya, but ngayon tingnan nyo development in terms of the lighting equipment or lighting fixtures. Na meron na tayong photo sensor, meron pa tayong photo motion or may motion sensor, and even na meron ding lights na kung saan it is being triggered to be put on, na even in terms using what they call the infrared. So ibig sabihin that ang mga study natin, no, especially in agriculture, ay nako, that is a very dynamic. The innovation keeps on evolving. Kaya nga sabi natin that if you are searching for literature, pwede bang gawin mo, no, if possible, huwag kang kumuha ng literature beyond na before 20 years ago pa. If possible, if you can have the latest that you can have 2 to 3 years before, no, the present time, mas maganda. Kung medyo mahirap-hirapan na konti, doon na lang sa 10 years before, no, the present time, para at least hindi sa masyado malayo sa binabalak mong mga study. Yan kasi ang kritika kasi that the time involved and during the publication. Iba naman kasi ang cerebro kasi. Ang cerebro kasi baka masyadong huli na yung panahon before it was published. No? May mabuo kasi na sinulat pa yung mga findings na yan 10 years ago pa. So yung kung bakit na parang nahuli na ata sa even the journals, yung kung bakit na sa journals impossible po maghanapan na po tayo yung pinaka recent na para at least we can have it be done, no? And that is reflected in your review of literature. Makikita naman yan given the dependency nyo if you're still using what they call the footnoting na as a citation or maybe the endnote, no, and other means or formatting in the citations of literature that you have included, no, in your review of literature. And beside, no, it also ensure that you do not duplicate the studies already been done. Ibig sabihin, yung mga study na nakandak na, pwede wag mo nang ulitin. O bakit tapos na kasi yan? Except if you're doing verification, na parang doubt ka doon and then you conduct the verification, iba kaya nang pwede mo magawa. But with that review of literature that you have, at least kahit paano ma-identify mo, ito na pala, natapos na pala to, so dapat hindi ko na to pakandak. Tingnan ko na dito anong mga gaps in between or mga disagreement in between at dyan na lang i-follow up ko, no? Kasi it depends on the nature of the researcher also, and maybe for some, kasi pag you are proposing for a certain study and that is for funding from external sources, ibig sabihin na tinanong mo na yung team nila or what they call the research agenda that you have para pasok doon yung proposal, no, para bigyan ng pondo. Yun kasi ang critical if you're competing for funding. But if the purpose only is for you to conduct studies in relation as a requirement for graduation. Kaya lang palagi, sabi ko palagi is that na pili bang in the conduct of your study na possibly na do it na kung saan you can make yourself better even after graduation. Sayang kasi na there are large percentage of the studies conducted, no, on the undergrad and graduate programs na minsan hindi ma-maximize yung utilization niya. So yung kung bakit that it depends inyo naman if you're doing research, possibly make sure na yung ginagawa po ninyo, no, is talagang timely sa, no, or maybe it is the possible output of it, no, can be used in some of projected problems in the years to come para at least yung mga studies na conduct nyo, no, it will not be put in vain. At saka magamit, no, mismo dyan sa mga institusyon na kung saan doon po kayo na bilong, no. Yung kung bakit that these are what they call the purposes, no, of this review of literature, no, talagang kailangan natin yan para na at least yung kung bakit that there is what they call the writing the part of the research that is focusing more on what they call the review of related literature, no? Kaya natin, no, the main purpose of it is that summarize, evaluate, and compare articles or studies that are relevant and important to your topic. Ibig sabihin, no, before you start the research, that the proposed study that you have, you already have conceptualized, no, the topic that should be done, no, highlight the key findings, na doon mo makikita yan sa review literature, identify inconsistency, gaps or contradiction, insert disagreement, na, and you are also doing provision in terms of the analysis of methodologies and other approaches, na, by other researchers, and then provide clues as to where, na, the future research is heading or recommend areas on which to focus. And the last one is that ensure that you do not duplicate na the studies already been conducted. So, yan ang pinaka-main purpose ng review of literature. Kaya lang ang tanong ngayon, Dok, paano ba magsulat ng review of literature? Minsan kasi ang kalimitan kasi ginagawa ng mga researcher is that they're not doing what they call the review of literature. What they are doing is compiling literature. pag sinabi mo kasi kung filing according to the findings of so and so, ganyan, and then later on in the study, you know, when you're preparing for review literature, you are doing what you call an in-depth analysis of the topic that you would like to be with. Hindi yan compilation of literature. That is why it is called as a review, because you are doing what they call an in-depth analysis of the topic that you would like to be part, or you would like to conduct more studies on it. Yung kung bakit that sa pagsulat ng review of literature, may mga bahagi kasi ang tawag dito ang review of literature, no? Iba kasi sabi nila, okay na yan, Doc, ganito na, sir. Hindi, no, there is what they call this PCA, a part of the review of literature, na kung saan kung magawa natin yan, no, mas maganda yung kahinat na ng ating proposed study, because on that part we have did, no, an in-depth analysis of the topic that we would like to engage with. Now, what are the different parts, no, of our review of related literature? Na ito kasi is tawag natin ito is that na may apat na bahagi ang review of related literature. In some other references na nakita ko, they're only doing what they call tatlo, no, yung introduction, body, and conclusion. But for us, no, we consider to have what they call the topic or what they call the title. Mas maganda kasi ang kinatnan niya if you have the topic or the title to be included as part of your review of literature. Yung kung bakit, na kung gumawa kayo, na sumulat kayo ng review of literature, pwede bang i-consider natin? It does not necessarily mean na pag drop mo ng title niya, final na yan. Yung hindi mo na final yan. Because as you go along on your in-depth analysis, no, changes will come. Yan kasi ang before you finalize, kaya nga minsan iba, kahit na nandoon na yan sa final stage, minsan may mga nakalimutan o kaya may mga information pa that need to be added, yung kung bakit na minsan nagdag pa yan. But make sure na if possible, no, before you pass or submitted yung mga final write-up mo later on, dapat nakakumpleto na yan. Yung kung bakit na dapat gawin natin na there should be what they call an in-depth, no, analysis before writing your proposal, no, your review of literature pala. Yung kung bakit that in a previous discussion that we have, no, we tackled, no, about tawag dito yung crafting, kasi yan kasi craft mo muna para at least all the information that you need, no, mabasa mo earlier before writing it and as a part of the review literature. It is one way na how to prepare you, no, para at least yung error, no, on the writing na halos kaunti na. Now, in terms of what they call the title or what they call the topic, no, Spark, ang ginagawa kasi dito is that this topic or the title, no, ang pinaka-purpose nito is that when you are writing your review of literature, para focus doon, no, focus doon. Kasi naalala ko kasi isa sa mga study we have conducted is that the development of the natural source of the natural as an alternative source to methionine. Kasi ang problema kasi in the livestock and the poultry industry, now, what they're using is what they call the amino acid isolates. And under organic, the standard in organic agriculture, ang paggamit ng tawag dito ng amino acid isolates is highly prohibited. Yung kung bakit that we conducted studies along with it para at least kahit paano makatulong, and we're using that on the supplemental piece that we're producing here at the Central Philippine University. Yung CPU feeds, no, walang halo kasi yan na mga synthetic amino isolates. Now, we develop our own source of amino acids, and that is requirement para sa pag-produce ng organic supplemental feeds. Now, yung ang title kasi na yan, for example, development of, sabihin natin, alternative natural source of methionine. Na, doon pala mismo sa title na yan, no, title pa lang na yan, no, doon mo na makita you are discussing something. No, dapat ang masulat mo doon is that na all studies related, may mga studies na kaya na nakandak na halos magkapareho doon sa topic na yan. Ano ba ang diferensya doon sa amino, sa mga synthetic one? Ano diferensya doon sa natural one? Diba? Ano bang component na ginawa nila? So that's why that the title by itself, no, kailangan mo yan para at least sa pagsulat mo ng review literature mo, halos doon nakapokus na lahat ng pintuhan mo sa loob ng inyong review of literature. No, hindi ka mawala doon because nandoon na sa loob mismo. So at least aware ka, ito pala, no, ito ang isa naman, dapat hindi ko nasama to because this is parang out of the topic na. And then the preliminary information gathered in the readings, no, or the previous studies can be used, no, in the drafting of title. Yung ko bakit nasabi ko ngina that during the crafting of your review of literature, no, basa ka ng basa doon. Doon mo dapat may ma-idea ka na ano ba talaga ang possibly na mga title na gawin mo, no, para or topic, no, doon sa ginagawa mong review of literature. No, yan kasi ang mas maganda na gawin mo para at least hindi ka masyado mawala, no, sa mga sinusulat mo. No, so dapat topic, no, so from the previous studies na basa mo, no, doon ka na mag-start from the scratch, no, doon ka na mag-dahan-dahan na mag-craft, and then as you go along on the writing of it, no, and later on you realize pala na pwede bang i-revise ating title para to fit in with the content, walang problema yan, sa iyo naman yan before you finalize the study. Yung kung bakit na dapat may crafting ka na o may drafting ka pa, no, para at least before your finalization, no, ma-evaluate mo or ma-assess mo yung mga isinulat mo. And again, then ang title kasi, the topic that you have written as part of your review literature, now it gives idea to the reader, no, as to the content of such write-up. Ano ba talaga ang content? Ibig sabihin na pag nakita mo natural source as alternative to synthetic methionine, ibig sabihin, alam mo na in the title by itself, it will tell you na lahat ng content yan, dalawang component lang yan. Yung natural source at saka the synthetic one. Natural source at synthetic or isolate one. Yan lang content niya. So sa title pa, alam mo na. No, alam mo na. So at least if you're interested, you can continue on reading on it. Pag hindi ka interested because it is out of your own topic naman, wag mo nang ipilit. So yung bakit that kung gumagawa po kayo, no, make sure na yung title o topic natin, no, it will tell na what is the content of the review of literature. So para at least kahit paano, no, yan kasi ang kagandahan kasi if you are writing your review of literature, kasi minsan yung pinag-aralan mo way back from first year hanggang fourth year, or possibly from first year hanggang dumating from your undergrad papunta doon sa PhD degree o postdoc mo, no, baka may ibang information ka pa mahiligilap, no, while reading, no, on those various published studies. Yan kasi ang tag natin is medical development, no, along the way. So ang yan in terms of what they call the title. Ngayon, aside from the title, what is the other part, no, of the review of literature? Ang pangalawa is what they call the introduction. Akala mo kung yung chapter 1 lang introduction, but even, no, in the review of literature, ang purpose kasi ng introduction na yan, it will explain the focus and establish the importance of your subject or topic. Bakit kailangan mo na mag-conduct ng study sa area na yan? Ano ang mga reason behind? Yun palagi ang tanong palagi is that why? That is what they call a never-ending questions. na walang katapusan kasi why no why no, because that is one way how you can determine the real cause of it. Ang tawag kasi ng iba niyan is what they call the root cause analysis. And then the introduction part, no, at least makikita nila bakit na gusto mo mag-conduct ng mga studies pertinent to net. Alam nyo kasi yung bahagi na yan, you can even further expand it para i-guide doon sa introduction mo ng proposed study mo. It depends on how creative you are to the use of statement, to the use of sentences and words, no, sa pagsulat mo doon. Yung kung bakit na at least may idea ka na. Otherwise kasi ang iba, no, alam yung pinakasabi natin noon kasi ang pinakamahirap na gawin is that na ang mag-umpisa sa pagsulat. Ano ba, saan ka dapat mag-umpisa? Alam nyo kasi first paragraph yan, napakahirap yan. Lalo na yung first sentence. But if you have started writing on it, no, dahan-dahan, mabilis na yan, ipatakbuin yung sa utak mo kung anong nalaman, anong nasa loob na dapat na isulat mo. Yung kung bakit that the introductory part of the review literature, pwede bang doon may explain. And it does not need na sabihin natin, gaano ba daw kahaba yung kahaba pala yung introduction ng introductory part ng review literature. Depende na sa inyo. But possibly po, huwag nyo sobrang damihan. Possibly if you can have 1 to 2 paragraphs na having 5 or not less than 3 sentences per paragraph, the better it will be. Ang importante doon is concise. Na pagbasa mo palang, alam mo na na yun pala ang focus at saka ang kanyang significant na bakit i-conduct na yung mga studies na yan. Kaya nga sabi ko kanina that if you are wise enough and then you can find the right choices, no, wordings, you can even use that idea, no, on your part and that part, no, on your in your introduction of the proposed study. Now, kasi yung introduction kasi, no, ang nakapaloob dito is that na it provide what they call framework or selection criteria or what they call the parameters. No, yun yung content niya. Ano ba talaga ang framework niyan? Bakit nagawin mo yan? Anong gusto mo malaman? And that is why that sabi natin palagi is that na kung maalala pa nyo, usually ang nilagay kasi nila lalo na pag social media, no, lalo na si Steve Jobs sabi daw, no, don't worry about the problem of today because it will pass. Worry about the problems in the next 3 to 5 years, 17 years para at least pagdating ng panahon na yan, nandoon na yung probable solution na pwede mo ibigay. Same also when we are conducting, no, our study, no, either it is a requirement for graduation or ini. Kasi pag ang ginagawa mo kasing study minsan, it is for funding. Ibig sabihin, titingnan mo naman kasi doon ang agenda, no, research agenda of the funding donor. Dapat pasok doon para at least mabigyan ng pondo ang project mo. And ang mga framework naman kasi dyan, no, dapat na ipalo mo na lang yung kanilang gustong mangyari, no, but in our case, no, in your undergrad, basta ang importante doon na ang parameters bakit na i-conduct mo yan, no, ano titingnan mo, i-consider palagi, no, that is part of your introduction of review literature. And also, no, provide background. Sabi natin that bakit, bakit na for example, bakit na naghahanap ka ng alternative or replacement of the amino acid isolates. Kasi sa mga pag-aaral na ginawa, no, sa paggawa daw ng methionine, no, as part of what they call the amino acid isolates, it is made out of the various chemicals. No, niluluto kasi yan. Pagluto niyan para ma-develop na yung compound na methionine, it produces what they call the pollution. And because it is synthetic in nature, ang nangyayari dyan is that na once na makain na, o na malunok ng tao, makain ng tao yung hayop na binibigyan yan. Ang mangyari dan is to develop what they call the, ang isa doon is nausea, no? And even what they call the liver tumor. Yung kung bakit hinapan mo ng alternative na natural kasi there is what they call the negative feedback mechanism, no? Lalo na pag mayroong mikrobyo na nakapaloob dyan, no? Sabihin natin, ganito pala yan. Pag nasumubra, no, sa kailangan ng katawan, no, talagang sinastop niya. And that is what they call the negative feedback mechanism. Yun ang what they call the background. And at the same time, no, it provides what they call outline, no, what works have been done on the topic. Ano na ang mga nagawa, no, na mga studies na related to that kind of topic. Yung kung bakit na pasalamat tayo because the access of information right now mabilis, unlike noon na magbasa-basa ka pa in the library, no? If the library is subscribing to a journal, and then yung ka maghanap-hanap. But right now, using what they call the various platform, no? Yung searching platform, ay nako, sobrang bilis maghanap ng information. Yung kung bakit na hindi ka na mahirapan paggawa ang plan na review literature mo, no? Just a matter of one click na type in the topic and be specific on it, agad-agad, in just a matter of few seconds lalabas na yung mga studies or work related to that topic. And also, no, identify gaps in disagreement within the area of interest. Ibig sabihin sa introduction pa lang, no, pinapasadahan mo na ano ba ang mga gaps na nakita mo along the way when you are reading bios literatures. And partly, you can make some conclusions with the purpose of what they call the research statement in relation to your proposed study. Kung tinan mo kasi ito ang chapter, ang introductory part ng review of literature, it's somewhat like it sum up the other part. Binibigyan ng idea ang bumabasa kung ano ang makagdagang impormasyon na makikita mo doon sa loob. Yung kung bakit that the introductory part pa lang, at least alam mo kung saan papunta, anong content, di ba? Kaya nasabi natin kanina that if you're writing a review of literature and then you're compiling all the studies conducted, na bawat paragraph, no, isang study yan, no, based on the findings, ganito yan, hindi yan. Kasi minsan pag sinabi mo kasi ang pinakamahaba kasi na bahagi, no, ng tawag dito ng part ng review literature is what they call the body. Doon na yon ang pinaka tawag dito yung pinaka intense na discussion na paloob in terms of the body of the review literature. Why? Because it summarizes and evaluates the current state of knowledge in the field, no? Note the major important trends and findings, no, which researchers are in agreement or disagreement, and usually make an agreement that will justify the proposed study, and it is partly divided by headings or what they call subheadings. Kaya nga sabi ko kanina that yung introductory part niya pa lang, that is introductory nga, no, ginaguide mo na yung reader mo, no, kung saan papunta yung mga nakasulat doon, but the bulk, no, the bulk of your write-up will be on the body. And possibly, kaya sabi dito is that if the structure, if you can divide it into what they call the subtopics or what they call headings and subheadings, para you can dissect the topic on its specificity. For example, sabihin natin, you have a topic on finding the natural source as alternative to a synthetic form of amino acid. Anong probable subtopic? Sabihin mo siguro na first, ano ang mga nagawa na ng mga study na kung saan pumapakita na yung mga sources mo na natural in form. Pag sinabi kasi natural, yung makikita mo lang sa paligid, no, without making some interventions. or highly sophisticated interventions in coming up with that kind of source. Pili na siguro, part siguro is that you are going to discuss, for example, no, the mechanism of the DNA replication. Doon makita kasi how methionine, no, ano bang codons dyan, no, kasi methionine is a form of amino acid and it serves as what they call the codons. Ang kanyang codons kasi niyan is EUG, na yan kasi ang pasimuno, tagabukas ng lahat-lahat na proseso nandoon mismo sa DNA. So pili siguro on the first part you can have it be discussed, no, ang mga possible, for example, gamitin mo tong ang substance na to, no, as replacement dito sa synthetic, itong resulta niya, the way and how you're going to write it, para bang kinikwento mo. In the study of author B, they found out that this kind blah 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 blah, and this was further supported by the findings of author B or C, that it reveals blah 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 blah. However, there is what they call the contradictory part, and that is what they call the review literature, and partly even in some instances, no, there are some discussion along with that framing. Basta mag-discuss ka within the facts. Kung anong nakita mo, kung nabasa mo, dapat doon ka na mag-discuss. Huwag ka na mag-discuss sobra sa nakita mo o nabasa mo. Iba na kasi yung usapan dyan, yung kung bakit natawag na yan na review of literature, because possibly the way and how you discuss it. Kasi masabihin natin that the author A and B is in agreement with each other, but this author C, no, this big to disagree. And then you tend to explain, nasabihin natin kasi ito nangyari, no, bakit nagganito yung findings nila, disagreement, because na ang ito actuation or movement or how it perform along the cell, within the cell, na ganito pala yan nangyari. This is based on the report of. Ibig sabihin that you are discussing the content, but you are citing the work of a certain researcher. Parang ganon niya kasi. Kaya ang tawag natin review literature, because everything that is being written in it, no, you're doing it on the basis na kung saan coming from biased literature. It can either be books, journals, or maybe periodicals, or even what they call the output or the publications due to symposiums can also be included in this part. Yung kung bakit nasabi natin makanginan na yung kaganda, sobrang lawak kasi yan. Yung kung bakit that if you are an intensive, if you have done what I call an intensive review of literature, sobrang haba kaya ng chapter 2 or review literature. Lalo na pag yung study mo na yung topic na pinopropose mo is marami na nakakandak dyan. Yung kung bakit at tingnan mo saan ba talaga ang gaps. Kasi out of that various gaps na nakita mo, possibly you can identify one. No, you can identify one na kung saan na pag nasagot yan, lahat-lahat ng problema na nakakibat yun o kasunod yan, posible na masagot din. Kasi may mga domino effect kasi yan along the way if you are doing to do what they call the implementation o conduct of your study. Yung kung bakit nasabi natin that try to dissect the topic that you are doing. Sobrang dami kaya, no, and possibly kaya nga kaginasabi ko minsan, if you, at the first glance, no, if you are going to download literature, yung kung bakit that evaluation should be done, possibly na sabihin natin their findings can be a little bit away from the topic that we are discussing, but possibly the way and how they discuss it, or maybe some of the content there or the concept within that studies, baka pwede mo magamit in discussing the differences between the previous studies being conducted by other researchers. Yung kung bakit you should do also what they call the evaluation, no, on that part. Yun kasi ang tawag dito yung esensya, no, ng body of literature, to the point that ang magawa mo kasi you can really dissect the specificity-nya talaga tonggap sa to dito ko. Hindi ko dyan sa kabila kasi halos if I will be conducting studies on that part na parang hindi to matugunan because na yung pinakaugat niya hindi ko matumbok yung ko bakit tapi diba doon ko na lang ipuntariya sa pinakaugat niya para at least na once na makuan ko magawa ko na tong studies na to halos kompleto na yung findings ko and all the rest will follow na lang na, kasi minsan kayang sabi natin kanina that marami kasi mga pag-aaral na gawa na at the end na sabihin natin para bang may kulang pa rin yung kasi yung kasing papel ng research no, hihanapan mo kung anong kulang yan ang gawa mo ng paraan para further to improve or to enhance no, what is the present findings. And they are doing it on the review of literature. Yung kung bakit na yung pinakamahaba na bahagi no, ng review of literature is what they call the body of the review of literature. And the last one, no, isang tag natin doon is what they call the conclusion. Sa conclusion kasi, no, it summarizes what they call the evidence presented and show its significance. Na masabi-sabihin natin na kahit gaano daw haba ang prosesyon sa simbahan pa rin pabalik. Same also in terms of the research that we are doing. Bakit sa sobrang dami na binasa mo, sobrang dami na isulat mo, it will narrow down into one paragraph or maybe few sentences in a paragraph. Masabihin natin indeed, sabihin natin there is what they call the probability on the development of the natural source of methionine using naturally occurring substances, plants, organisms, and others as alternative to synthetic amino acid isolates. Yun ko bakit that you're doing it. Because nasabi natin that it summarizes. So, ibig sabihin that if you found the answer to that problem na kung saan if you have the natural source, ibig sabihin, this is vital in terms of maintaining the health of every individual consuming the animal product or byproduct or processed product out of those animals being fed with synthetic amino acid isolates. Yun ang significance niya. Bakit? Siguro ma-hospital nang kumain ka kumain ka doon sa medyo may presyo ng mga animal byproducts, but it is free naman sa synthetic amino acid isolates, di ba? Parang ganon, ibang ganon sistema niya. And then, it is also on this conclusion that you highlight the gaps, ano ba ang mga gaps doon, no, and describe how did you come your proposed study and the methodology. Yun nga sabi ko kanina that ma-digest mo properly, you know, or intensive doing it, ibig sabihin isa lang gawin mo, review literature lang, buo na yung konsepto para sa introduction mo at saka buo na rin yung konsepto para sa methodology mo. You start scratch from the review of literature, but once you completed the review of literature, yung introductory part of your proposed study and the methodology now will come easily. Yung kung bakit that you highlighted the gaps. Kaya lang, masabihin natin for example, may probability sa kaya lang pumakita pala na ang nagiging problema nila and the previous studies pakita as in terms of the processing, will it be in a powdered form, will it be in a liquid form, at saka yung concentration, will it be ganito kadami na ipatlagay. So ibig sabihin that you are conducting study along that way na kung saan ang ginamit mo is that the gaps that you have identified, so at least dinagdag mo na lang para ma-enhance, para may nasa kung saan pagkatapos ng study mo halos tapos na din yung problema when it comes to finding alternative to synthetic amino acid isolate as an example. And at the same time, now how did it? Paano pa nila ginawa yung pag-develop nila noon ng natural source na yan? So doon naman ang gawin mo as your basis of comparison or basis of the reference. Ganito pala yan. Because their methodology na pamakita na ginawa nila ang, for example, yung legumes, ginawa pala nila is the uses what they call the high-speed grinder para na mas mapaliit pa ang particle size than using what they call the regular grinder. Kasi ang grinder kasi the more it is high-speed, rotating I think by the 6 digit or 5 digits kasi mas mapino yung lumalabas na particle. So ibig sabihin baka mas pino, mas mabilis na absorb ng katawan ng hayop, di ba? Parang ganyan yan. So those are what we call the methodology that you have identified in the previous studies. Yung kung bakit na dito pa lang sa review booklet, alam mo na ang possible methodology that you are going to adapt. Possibly nasabihin natin na hindi naman sabihin natin na isa lang, but possibly you will be adapting various methodologies or combination of methodologies na nagawa na ng mga previous researcher para mapa-enhance mo pa ang sa inyo. Except if walang methodology na makikita dyan, because limited na studies, baka mapilitan ka gumawa muna ng bioassay o the trial. Huwag nyo munang i-penalize pag sa tingin nyo you start from the scratch. Pwede bang i-bioassay nyo muna? And those items are being presented now on the conclusion part of your review of the literature. And beside from that is that it also describes the practical aspects or what they call the practical application of the researchers in the possibility of future studies. Ibig sabihin that pag sinabi kasi natin practical kasi practical application and future studies, ang ibig sabihin is that in terms of cost, realistic ba yan? Yung kung bakit na paggawa o pala ng objective mo, naka-smart na, no specific, no in terms of what they call the meron ka ng applicability niya, realistic siya, time-bound siya, na kung saan na pag ginawa mo yan, kasi may mga ginagawa kasi tayo na minsan na-over ka na. For example, your laboratory could not do it. Bakit i-post mo talaga yan? Baka yung pondo na gamitin, baka kulang pa doon. Yung kung bakit na maghanap-hanap ka ng alternative na within your reach. Otherwise kasi pag pinilit mo yan, pag hindi mo maabot yan, sayang. Yung kung bakit that you're using in terms of particularity, in terms of the available resources, available on hand, in terms of the knowledge na available on hand, yan ang tinatawag natin what they call the practical. And if na practical siya, but with the limitations that you have, parang hindi mo na maabot, you can have it be written for future studies. Para at least safety ka. Yung kasi minsan ang ginagawa kasi natin is that pag hindi mo naman maabot yan, and you keep on writing at baka sabihin natin kung sa financial pa, it can either be overestimated or underestimated. Not just in terms of financial, but in research, ganoon din. Na practical in the sense that when you will be conducting it, accessibility to the materials that you'll be using, accessibility in the relation to equipment, accessibility in relation to fund available, dapat i-consider po ninyo. Maganda tingnan sana kung mga highly piloted or high-end studies, kaya lang problema mo pag yung available equipment sa inyo hindi nyo makaya, sayang kasi, sayang. Except if you are wise enough to make some collaborations in some other laboratory, yung kung bakit na possible, no? Do some collaboration with other laboratories, kasi pag may kulang ka, no, you can seek help, no, from those laboratories, no? Yun kasi ang ginagawa ng karamihan para at least, no, they can attain, no, the objective that they have promulgated, no, in their drafted and their proposed study. No, yung kagandahan kasi yung kung bakit sabi natin that if you're doing, no, so sa akin kasi palaging sinasabi ko that na you can draft the title. Actually, the title na yan hindi pa yan fixed, but it serve as your interest. You can easily have it be changed na after doing some tawag dito intense studies or review of literature na nakita mo pala na kailangan palang i-revise pala. Yung ko bakit na palagi sabi ko piliban doon ka mag-start muna sa review of literature na wag mo na doon sa traduction. Kaya nga sabi natin kanina that the introductory part, no, by the part of the review of literature, it will give you the concept or ideas as to what to write, no, in your proposed study or in your introduction. The conclusion part, the last part, it is where it can also give you ideas. Now, aside from introduction, it can also give you ideas as to what methodology you are going to adopt. Na kung saan you will not start na from what you call the from scratch. Don't be afraid to duplicate, no, what had been done, lalo na sa methodology nila, if it can help you to solve the problem. Ang importante doon is that na pag ginawa mo yan, na dapat na sabihin natin na it should be properly cited. Kanino ba na-adapt? But if you're going to adapt that in one of the author, make sure that if possible, if you can have various author doing same methodology on the part, possibly mas maganda, because it will further strengthen the integrity of your methodology. So yan muna ang ating discussion about what they call the writing, no, of the review of literature. Sana makatulong po ito, no, sa inyo dyan, no, lalo na sa mga may balak gumawa ng research. Either it is for as a requirement in your schooling, either it is for undergrad or graduate programs, or possibly, no, for your research or proposed study for externally funded researches. I know that the information may not be as complete as it is, but kahit paano po, paunti-unti, if we can share some shade, some ideas, no, on the preparation of your review literature, no, sana makatulong po ito ang ating episode na to. Again, God bless and good day po sa lahat-lahat.